laro ng lahi karong alay lakad celebration diri sa lungsod sa Matalom. Okay, mao na gid video. Ang nagpasa mawin magkulit. Bantay na ang nagpasa mawin magkulit. Mao na takyan. Mao ni takyan guys. Laro ng lahi sa during alay lakad celebration diri sa lungsod sa Matalom. Money guys. Sige. Laro ng lahi during pagkuan guys. Abay lang dua. Naman kayo. Sakre.